Eto, na-miss ko yung Filipino food. Magluluto ako ngayon ng kalabasa na may stream. Okay. Okay, mami, update ko kayo pagka nakapag-prepare na ako ng mga ingredient. Kung bago ka pa lang sa aking channel, please subscribe and huwag kalimutang pindutin ang notification bell. Ito, kalabasa. Ito yung aking gagataan. Aking munang ipiprepare. Namiss ko kasi kaya yung pagkain Pilipino. Puro na lang, Italian food na kinakain eh. Namimiss ko siya. Kaya magluluto ako ngayon ng kalabasa with spray. Lalagyan ko na rin ito ng okra para masarap. Pilipino food ba? Wait lang. Ngayon lang po ulit magluluto. Kasi medyo nung mga nakabanda roon, iba po kasi yung ina-upload ko. Ay ngayon, naisipan ko magluto. Kaya sasama ko na rin ulit. Nakakamiss po ba dito sa ibang bansa pagka nasa ibang bansa ka? Namimiss mo yung pagkain Pilipino. Kaya ito, magluluto ako ng Filipino food. Prepare ko muna yung mga ingredients saka ko i-ano sa inyo pakikita. Tapos samahan nyo na rin ako pagluluto. Namiss ko pagluluto kasi dito madalang ang magluto. Hindi kagaya nung nasa royal family ko na talagang wanto saba sa luto. Eh dito, apat kasi sila eh. Apat lang. Hindi pa mahilig kumain. Mahilig lang sila. Mga salad-salad, pasta. Eh nagbabakasyon. Kaalis lang, magbabakasyon sila. Eto, magluluto ako ng Filipino food. Miss ko ginataan kalabasa. Ha guys, ipipresent ko na sa inyo mga ingredient na iprepare ko na po. Eto, gagamit tayo ng coconut cream, black pepper, salt, and especially ang kalabasa. Siyempre, ginata ang kalabasa. Kailangan may kalabasa. Tapos, lalagyan ko siya ng okra. Then, ang sahog, stream. Ito naman yung mga pampalasa niya. May luya, may ginger, may garlic, may onion, and chili. Okay? Umpisa na natin ang ating pagluluto. Yan, nilagyan na natin ng mantika. Isusunod naman natin ay syempre ang garlic. Small fire lang po kasi bakit kaagad. Susunod naman ay ang ginger at ang onion. Ayan po siya. Okay. Lagay na natin yung stream.
Ito yung string. Kailangan natin siyang lagyan ng paprika. Okay. Lagyan na rin natin siya ng salt. Okay. Okay. Mix lang natin siya. After 5 minutes po, pag yung medyo luto na yung ating stream, lalagay na natin ang kalabasa. Yan po. Tapos, ilalagay na rin natin ang okra. Sabay-sabay lang po siya. Tapos, chili green. Okay, i-mix po natin siya. Okay, maya-maya po, takpan muna natin siya. After 5 minutes po, guys, ilalagay ko na yung gata. Naka 5 minutes na siya. Ayan. Lagyan natin ang sumutin natin yung gata. Ayan. Pag nilagay ko na po yan, tatakpan ko po uli. At mamaya po, parang gata na lang po yung ilalagay ko. Yung po bang last na gata, parang mas malapot po siya. Guys, ayan na. Kumukulo na siya. After, pag maluto-luto na siya, lalagay ko na rin yung kakang gata kasi pangit naman yung masyado siyang luton-luto na malambot yung okra. Kailangan parehong luto lang yung kalabasa at saka yung okra. Okay, siguro mga after 5 minutes, lalagay ko yung kakang gata. Ito po siya. Oh. Yan po yung last na ilalagay ko, yung pinakang gata na pampalapot. Okay guys, naka 5 minutes na. Lalagay ko na yung ano, last na gata. Kasi ano, maluluto na to eh. 5 minutes na lang, luto na to. Check natin, luto na. Luto na siya. Yan. Ganyan lang po kadaling magluto ng ginataang kalabasa with okra and stream. Guys, kain na tayo. Luto na yung aking ginataan. Nakain na po ako. Titignan na natin. Iulam na natin yung aking nilutong ginataang kalabasa. Mamumukbang naman tayo ngayon. Okay? Sarap siya. Namiss ko talaga siya. Kain na po tayo. Sarap. Tama yung gata sa anak bulan. Guys, dito sa ibang bansa, pag naluto mo yung gusto mo na pagkain, parang napakasaya mo na kasi dito wala kang kalayaan magluto ng pagkain na ano, Filipino food, kasi nababahuan sila. Eh, umalis, bakasyon, kaya eto, makapagluto ako ng mga Filipino food, sagunin ko. 2 weeks sila magbabakasyon eh. Kaya eto, makakakain ako ng Filipino food ng 2 linggo. Ako na magluluto. Hindi po, update ko na lang po kayo mamaya. Thank you po sa pagpanood at pag-subscribe ng aking channel. Bye-bye!